susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko. Umaga po mga kababayan, mga magulang, mga kapatid na naka-tune in dito po sa ating programa, Ang Tinig ng Pag-asa. Ako po ang inyong lingkod, Reverend Virilio Santos ng Jesus Be Lifted Up Oriental Mindoro Chapter. At narito po tayo ngayong muli upang mag-aral ng kanyang buhay at banal na salita. So sa umaga pong ito ay gusto ko pong basahin ang mensahe ng salita ng Diyos dito po sa aklat ng Roma, Kabanata 2 mula talatang 1 hanggang sa mga sumusunod, no? Bali 2 talata po ito. Ang sabi po ng banal na kasulatan, "So then, my friends, because of God's great mercy to us, I appeal to you, offer yourselves as a living sacrifice to God, dedicated to His service and pleasing to Him. This is the true worship that you should offer." At yung verse 2 po, "Do not conform yourselves to the standard of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to Him and is perfect." Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa pagkakataong ito. Kami po, O Diyos, ay nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan at inaamin ang katotohanan na kung wala ka, wala rin po kaming magagawa. Kaya sa oras na to, Lord, samahan mo po kami sa pag-aaral po namin ng iyong buhay at banal na salita, at mangyari po ang iyong kalooban na lahat po ng mga nanonood o nakikinig sa programang ito ay tunay nga na hipuin niyo po ang kanilang mga puso at mapagpala po sila ngayong umaga. Salamat po, Panginoon. We honor you, Lord. We praise you. In Jesus' name, amen. Amen. So muli po, magandang araw po sa ating lahat. At ngayong umaga ay pag-aaralan po natin ang isang napapanahong
topic na patungkol po sa sabi rito ang tunay na pagsamba o paraan ng tunay na pagsamba sa ating Panginoon. Doon po sa ating binasa, gusto ko pong basahin muli sa Tagalog naman para lubos nating maunawaan. Sabi po rito ni Apostol Pablo, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili o ang inyong katawan bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. At sa talatang 2 po, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod sa Kanya, at talagang ganap. So, purihin po ang Panginoon sa mga talatang ito na ating binasa. Ako po'y nananampalataya na ang salita po ng Diyos ay totoo at kalooban po niya na tayo po ay magkaroon ng tunay na pagkaunawa sa kanyang salita. Dito po sa 2 talata na ating binasa, ito po'y nagpapatunay na tayo pong mga tao ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Binigyan niya po tayo ng katawan, ng kaluluwa, at ng espiritu. At ang sabi po ni Apostol Pablo, ito daw po ang ating gamitin upang parangalan o sambahin ang ating Panginoon. No? Gaya nga po na sinabi rito, nakikiusap pa nga si Apostol Pablo ng ating sarili, ang ating buhay, ay ihandog natin sa Diyos ng banal, sabi ron, kalugod-lugod sa Kanya, at sabi rito, ito ang karapat-dapat na pagsamba natin sa Diyos. So hindi lamang po pala yung paraan ng ating pagsasalita, para mapapurihan ang ating Panginoon, kundi ang ating buong katauhan, ang ating katawan, ang ating kaluluwa, ang ating espiritu. Kaya nga po ang banggit ni Apostol Pablo, kung sa King James Version po, ang tinungkoy ay yung katawan. So kung itong katawang ito ang gagamitin natin para maluwalhati ang Panginoon, ibig sabihin mula ulo hanggang talampakan ay ipagkatiwala natin sa Panginoon at ito po ang gamitin natin sa pagsamba. Ibig sabihin, itong katawang ito na pinagkaloob sa atin ng Diyos ay nararapat lamang na maging daluyan ng pagpapala at magamit para papurihan ang ating Panginoon. So, tatanungin natin, ano-ano ba ang bahagi ng katawan? Ay siyempre, unahin na natin sa taas, yung ating buhok na ito. Kaya ako nga po, pagka nakita kong malago na ang buhok ko, at mukhang hindi na maganda, ay pinaayos ko po. So, ibig sabihin, yung ating katawang ito na pisikal ay dapat presentable sa harapan ng Panginoon. Kaya nga po, pag tayo po ay nananalangin, ay ginagamit po natin ang ating katawan, di ba? May banggit po sa Biblia, pwede tayong nakaluhod habang nananalangin, pwedeng nakatayo, At siguro kahit anong posisyon natin, ang mahalaga, itong katawang ito ay nagbibigay ng luwalhati sa Panginoon. Kaya nga po, dapat, na ang ating katawan at bahagi nito ay presentable. At siguro dahil ito pong katawang ito ay binibihisan din natin, dapat yung ating bihis, yung ating mga pananamit, ay dapat din po na kalugod-lugod sa ating Panginoon. Yun po ang sabi, Ang karapat-dapat daw po na pagsamba sa Diyos ay sa pamamagitan ng ating katawan, ng ating pananalita, ng ating iniisip, ng ating ginagawa. So, merong binabanggit po dito, At ito po ay nasulat sa Unang Tesalonica 5:23 na nagsasabi po ng ating kaluluwa, ang ating katawan, ang ating espiritu ay matagpuan ng Diyos na karapat-dapat,
at ito po ay kinalulugdan ng Panginoon, no? Ayan, sabi rito sa verse 23, "Now may the God of peace sanctify you completely." No? Makes yourself pure and blameless. So kung ang katawang ito pala po ay nagagamit sa paggawa ng kasalanan o anumang karumihan, hindi po ito kinalulugdan ng Panginoon. Kaya nga po, ang pakiusap ni Apostol Pablo, itong katawang ito gamitin natin para bigyang kaluguran ng Panginoon. At syempre po, tayo mismo magsasabi, saan ba natin nagagamit ang katawang ito? Kung ang katawang ito ay nagagamit sa kasalanan, nagagamit sa karumihan, ay hindi po yun ang kinalulugdan ng Panginoon. No? Sabi rito, may your whole self, no? Spirit, soul, and body be kept safe and without fault, or it should be blameless, no? Until the coming of our Lord Jesus Christ. Maging hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus ay matagpuan po tayo ng Diyos na kalugod-lugod, karapat-dapat sa Kanya. Kaya nga po, itong katawang ito, hindi natin dapat dinurumihan, ano? May mga tao po kasi na kung ano-ano ginagawa sa katawan eh. Mayroong mga isinasabit na hindi naman nakakatuwa. Yung iba, nagpapatato, ano? Ganun talaga eh. Yun ang worldly, ano po nila eh. Kaya yung sabi ng verse 2, do not conform any longer to the pattern of this world. Ano ba yung pattern of this world? Ito po yung standard ng mundong ito. Ito po yung sistema ng mundo. No? Kaya kung ano yung uso at ito sinusunod mo, sa Panginoon, hindi kaloob ng Diyos ang nasusunod, kundi yung takbo ng mundo. Kaya nga sabi riyan, no, magbago na kayo ng takbo ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano mabuti at talagang ganap. No? So kapag ka po ang kalooban ng Diyos o ang katwiran ng Diyos ang sinusunod natin, ay yun po nakakalugod sa Panginoon. Pero kung ang takbo ng mundo na pasama ng pasama ang ating sinusunod, yun po sabi ng Biblia, hindi nakakalugod sa Panginoon. No? Ano ba takbo ng mundo? Ano ba uso ngayon? Di ba? Kahit nga sa pananamit, kahit sa pag-uugali, kahit sa mga kung ano-ano inilalagay sa katawan, tanungin po natin ang ating sarili, ito kaya nakalulugod sa Panginoon? No? Kaya sabi ng Apostol Pablo, magbago na kayo ng takbo ng inyong pag-iisip. So ang pag-iisip po natin patungo sa langit, yung mga bagay na espiritual, yung mga bagay na nakalulugod sa Diyos. No? Hindi po masamang makipamuhay sa sanlibutan o dito sa mundo kasi nandito pa ho nga tayo eh. At meron tayong role, meron tayong tawag dito, may pinag-uutos ang ating Panginoon para ganapin sa mundong ito, hindi para makipag-isa sa takbo ng mundo. Kaya nga ang unang-una po, sabi rito, using our bodies to worship God, every part of our body must be used or utilized for God's glory alone. Ayan, at binanggit po ito sa 1 Corinthians, tingnan po natin dito po sa Bible, sabi rito sa 1 Corinthians chapter 6 verses 19 and 20. Ito po nagpapatunay na ang ating katawan ay templo ng Diyos. Sabi rito, hindi ba niyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu ng Diyos na nasa inyo? At ipinagkaloob ng Diyos sa inyo ito. Hindi ba ninyo alam na kayo'y pag-aari ng Diyos? O ang inyong katawan ay pag-aari ng Diyos sapagkat binili niya kayo sa malaking halaga. Yun. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan ito upang maparangalan ang Panginoon. So grabe po yun, ano? Tayo po ang templo. Simula nung tayo po ay makipag-isa kay Kristo at tanggapin natin siya bilang Panginoon tagapagligtas, tayo po ay nagsimula na maging templo ng Diyos. O ang Espiritu ng Diyos o ang Diyos mismo ang nananahan sa atin. Kaya nga sabi rito, gamitin natin yung ating katawang ito na templo ng Diyos para paluguran siya.
At ang templo ng Diyos po ay banal. Tama po? So, yun nga po ang mahirap no? Minsan, itong katawang ito nagagamit para maging daluyan ng kasalanan, nakagawa ng mga bagay na hindi nakakalugod sa Diyos, no? So, pwede po nating ikat, supilin ang ating sarili, kontrolin, no? Patayin ang ating sarili sa espiritu para masunod natin ang kalooban ng Panginoon, no? Patayin ang ating sarili sa kasalanan. 'Yon, sa kasalanan, no? Para masunod po natin ang kalooban ng Diyos. Kasi pag yung pita ng laman, tatlo lang naman po 'yan no? Yung worldliness na tinatawag sa Bible, sabi ng 1 John chapter 2 verses 15 to 17, ayun, no? Wag daw po natin sundin ang takbo ng mundong ito. No, ano po ba ang takbo ng mundo? Ito po yung kinahuhumalingan ng tao, lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, no? Yung kayabangan, yung pita ng mata, pita ng laman, no? Yung pita ng laman, yan po yung mga bisyo na ginagawa ng tao, no? Yung bang pagka tinetake mo yun, parang naliligayahan ng katawan mo, nasasarapan. Parang sinasabi ng iba, lalo na yung mga nag-a-addict, no? Heaven, heaven, sabi nila. Pero ito po yung lust of the flesh, ito po yung lust of the eyes, yung mga bagay na pag nakikita mo, alam naman po natin yan, ano? Yung parang nag-i-enjoy ka doon. So, yun po. At yung pride of life, syempre, yung pong kinahuhumalingan ng mundo, no? Yung kasikatan, kayamanan, yung bang kapangyarihan, yan, no? Wag daw po natin yang sundin, no? Yung takbo ng mundo ngayon. Sapagkat pag ginawa po natin yon, hindi natin magagawa ang kalooban ng ating Panginoon. So malinaw na malinaw po sinasabi ng Bible, no? Hayaan natin na malugod ang Diyos sa pamamagitan ng ating katawan, ng ating kaluluwa, ng ating espiritu. Yung kaluluwa po kasi, pagkakaalam ko po diyan, no? Pansinin niyo po, kapag ang tao ay namatay at umalis na yung kaluluwa, una, hindi na siya nakakaamoy, hindi na siya nakakakita, hindi na siya nakakarinig, hindi na siya nakakaramdam. Tama po? No? Wala na siyang panlasa at hindi na siya gumagalaw. So yun po ang patay na katawan dahil yung kaluluwa po umalis. So yung 5 senses na yon, kasama yung pag-iisip, kasama yung pagkilos, no? Nawala na. Nawala na po yun. Pero hanggat buhay tayo, nandiyan yan. At yan ang gagamitin natin para purihin at sambahin ng ating Panginoon. Kaya nga may banggit po sa Biblia, ano man ang ating ginagawa, ano man ang ating, kung tayo may kumakain o umiinom o natutulog, no? O nagtatrabaho, gawin natin ang lahat ng ito para sa kapurihan ng ating Panginoon. Our lives, no, must be used, no? Itong ating sarili ay dapat magamit para sa kalooban ng Diyos. Ano po ba kalooban ng Diyos? Ang kalooban po ng Panginoon, maging pagpapala po tayo sa mga tao, no? Maging daluyan po tayo, lalo na po ng kaligtasan para sa mga tao sa ating paligid. Yon. We must utilize ourselves, no, for the salvation of many perishing souls by serving our God and winning more souls for Him. At yan po ang kalooban ng Panginoon, na tayo po'y mamunga sapagkat ito'y kinalulugdan ng Diyos. Mamunga po tayo ng kaluluwa. At yung kaluluwang yon, kailangan manatili, kailangan maturuan din natin, ma-disciple, at maging pagpapala rin po sila sa kanilang kapwa. So, yun po. And then sabi rito sa 1 John chapter 2 verses 15 to 17, yun ang binanggit ko kanina, huwag nating sundin ang takbo ng mundo. Mag-change mind na po tayo. Let us change our outward form of appearance. Mapapansin niyo po,
At ito na may totoo, kahit ako nagpapatotoo, nung araw, nung hindi pa tayo mananampalataya, bagamat naniniwala tayo sa Diyos, pero akala natin tama na yon, ano? Pero hindi naman. Ang ginagawa natin, nandun pa rin sa kasalanan. Ang ginagawa natin, nandun pa rin sa kamunduhan, no? Pero nung tayo nakakilala, tumanggap talaga sa ating Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas, tama po sabi ng Bible, nag-iba na ang ating pag-iisip. At ang sabi ng 1 Corinthians o ng 2 Corinthians 5:17, lahat ng nakipag-isa sa Kanya ay bago na ang nilalang. Pati yung itsura, pati po yung ating physical appearance nagbabago. No, ako po nung araw, sabihin ko sa inyo, hindi ho ganito ang mukha ko. Ako po'y di bigote, di balbas, no? At talagang pag may nakakita sa akin, talagang parang ayaw magtiwala kasi hindi katiwa-tiwala ang mukha. But praise God, ngayon po bilang mananampalataya, ang Diyos po ang nagbabago, no? Ang nang lahat ng ito. Kaya nga sa Panginoon natin ipagkatiwala. Amen? And lastly, no? Paano po natin mapapapurihan ng Panginoon? Sa punggitan ng ating sarili. Ano po? Ng ating katawan, ng ating sinasabi, ng ating iniisip, ng ating aksyon. Kung ano yung ginagawa natin, dapat kalugod-lugod po sa Panginoon. At kung meron man tayo na nagagawa, sinadya man o hindi, kung minsan, siyempre, prone tayo na magkasali, magkamali. Magbalik loob po tayo agad sa Panginoon. Let us repent. Let us about face dosan 180 degrees talikuran po natin ang kasalanan at magpatuloy po tayo sa Panginoon. Ang sabi rito, to glorify God, we must exercise our faith. Yan, yung pananampalataya kasi we cannot please God without faith. Dapat magtiwala tayo at manampalataya sa Panginoon na kaya niyang gumawa ng himala, kaya niyang gumawa ng mabuti at tayo po ang gagamitin. Ano? Sabi dun sa Hebrews 11:6. To glorify God, we must love sincerely, without plasticity, without hypocrisy. No? Kailangan daw po ang pag-ibig natin ay wagas, pure. No? Yung po yung tinatawag sa Bible na agape kind of love. Ito yung pag-ibig na kaya mong ibigin kasi kahit yung gumagawa sa iyo ng masama, no? Kahit yung hindi ka ibig-ibig. At yun po ang isang paraan ng pagpupuri sa Diyos. Kasi pag ginawa po natin yun, nagawa nating mahalin o ibigin yung mga tao hindi ka ibig-ibig, yun po kalulugdan ng Panginoon. At bibihira po ang makakagawa niyan. Kung hindi mananampalataya at hindi talaga tunay na tumanggap kay Kristo at nagkaroon ng pagbabago ang kanyang buhay, hindi niya magagawang mahalin, maging ang kanyang kaaway. Siguro, kaya lang niya mahalin, di nagmamahal sa kanya at yung mga gumagawa ng mabuti sa kanya. Pero sabi ng Panginoon, love your enemy eh. Paano natin magagawa yan kung walang pag-ibig ni Kristo sa puso natin? Ano po? No? We must glorify God by denying ourselves and taking up our cross. Ayun, i-deny daw po natin. Minsan kasi mahal na mahal natin ang ating sarili. Lalo na po sa panahon ngayon, ano? Dahil may pandemic pa, ang mga tao, talagang aware sila na baka magkasakit, baka mahawa sa COVID, no? Pero ano sabi ng Panginoon? Siya na nag-iingat ng kanyang buhay, siyang mawawalan nito. Pero siya na gunagamit ang kanyang buhay, ang kanyang sarili, para sa iba o para magawa ang kalooban ng Diyos, siya magkakaroon nito. Kaya po, purihin ang Panginoon. And lastly, sabi rito, to glorify God, you must be filled with the Spirit of God. Ephesians chapter 5, verse 18. And offering ourselves as a living sacrifice, holy and acceptable unto the Lord. So, purihin po ang Panginoon sa mga bagay na ito na aking na-share sa inyo. I believe na sa bawat area ng ating buhay ay napaka-importante na ma-evaluate po natin ang ating sarili kung paano po tayo namumuhay. No? Maaaring nagsasabi po tayo mababait na tao, mabuting tao, pero ang tanong, yung po bang ginagawa natin ay talagang nakalulugod sa Diyos? At si Lord lang po ang pwedeng magsabi niyan, anak, kinalulugdan kita.
no? At alam niyo, kapag nalugod ang Diyos sa atin, pwede tayong humiling ng kahit ano na kalooban niya at ipagkakaloob po sa atin, no? Kaya po, mga magulang, mga kapatid, mga minamahal, taga-subaybay po ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa, mahal na mahal po tayo ng Panginoon at nais niya na ang buhay po natin ay maging kalugod-lugod sa Kanya, magamit po ito para sa kapurihan ng Panginoon. Ito po ang karapat-dapat na pagsamba sa Diyos. Magandang gabi, magandang araw po sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po sa pagkakataong ito na ang iyong salita ay nahayag ng may kagalakan at lahat po ng mga tao na nakarinig, maunawaan po nila na kami iyong nilikha ayon sa iyong wangis at kalooban mo po ng aming katawang ito, maging aming buong buhay, ang aming sarili, ang aming espiritu, ang aming kaluluwa at katawan ay magamit para sa iyong kapurihan. At ito po ang karapat-dapat na pagsamba po sa inyo. Salamat po, Ama. Lord, I pray and I declare, Lord, na kayo po ang kikilos at magpapaunawa po dito sa lahat ng mga tao nakikinig. Pagpalain mo po sila at kung ano man ang kabigat at problema na kanilang naranasan ngayon, Lord, tulungan mo po sila, Panginoon. Gabayan at patnubayan mo po ang iyong mga lingkod, ang iyong mga anak, at ang mga taong nakasumpong ng katotohanan ng iyong buhay at banal na salita. Maraming pong salamat. Pinupuri ka nga po namin at inaangkin na po namin ang katagumpayan. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. God bless you po. Magandang araw. Pagpalain po tayo ng Panginoon at humayo po tayo at ipakita po natin ang ating sarili ay kinalulugdan ng Diyos sapagkat ginagamit natin upang paglingkuran po siya. God bless you and good day. Lingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo.